Cardinal David versus Ralph Recto. Ngayon, Dad, medyo nagagalit si Cardinal David kasi sinasabi niya na sa 2026 budget, doon nakalagay na ibabalik yung 60 billion PhilHealth funds na nilipat outside of PhilHealth back to the National Treasury. Kasi nalipat tong PhilHealth funds dahil nagkaroon ng Supreme Court ruling na illegal daw yung paglipat ng PhilHealth funds palabas from PhilHealth. Ngayon naman, dahilan na ginawa ito noon kasi ito daw ay mga unused funds ng PhilHealth na imbis na mangutang pa daw yung Pilipinas para ma-fund yung national budget, inilipat na lang yung 60 billion na yun ni former Finance Secretary Ralph Recto into the National Treasury imbis na magdagdag utang pa siya para ma-fill in yung budget deficit ng ating bayan. Ngayon naman, sinasabi ni Cardinal David na naiinis siya kasi kung hindi naman daw ibabalik from the National Treasury, kukunin siya sa 2026 budget, edi parang kinuha mo lang din sa tax ng taong bayan into the future, hindi yung binawi mo kung ano yung nawala. Ang sinasabi niya, bakit naman daw kailangan ikunin yung fund na yun or para ilipat at i-fund yung national budget natin na kulang sa funds kung yung funds naman na yun gagamitin lang naman sa mga ghost project. So yun yung medyo pinaparinig ni Cardinal David sa kanyang mga public statements. Now, Dad, let's first explain to the people PhilHealth funds na to. Can you explain more in detail bakit ito nagalaw? Okay, sige, isahin natin, no? Kasi karamihan sa ating mga kababayan hindi lang naunawaan kung ano yung trabaho ng isang finance secretary, no? Kasi pag finance secretary ka, akala nila dahil like ka sa newspaper, sikat ka, siga ka, makapangyarihan ka. Pero sa totoo lang, yan isa sa mga pinakamahirap na trabaho. Bakit? Ang trabaho mo maghanap ng pera. Ikaw yung naghahanap ng pera kung saan makakakuha ng kita, utang, para sa ganun mapondohan yung mga ginagastos ng pamahalaan. Actually, yung Department of Budget, yung Secretary ng Department of Budget, ang talagang mas powerful sa lahat, no? Exactly. Kasi siya yung nagdidikta kung saan gagastusin yung pera at kung saan ilalabas yung pera. Exactly. Pero yun hindi nakikita ng mga tao, yun ang nakikita nila yung Department of Finance. Kasi under Department of Finance, under din yung Bureau of Internal Revenue tsaka yung Bureau of Customs. Siya yung kumakalap ng pera na sinet ng budget. Correct. So kung merong budget na napakalaki, siyempre sa pamahalaan yan na pinamumuno natin ng Pangulo, siyempre kinakailangan trabaho niya na pondohan yun. Hahanap siya ng pondo kung paano mapopondohan yung mga gastusin na itinalaga ng ating Pangulo at ng ating Department of Budget. Pero basically, nagsisimula yan sa Department of Budget na kinukuha niya yung mga gastusin na yan, yung mga proposed expenses sa mga iba't ibang departamento rin. Exactly. Pagkatapos, hihimayin niya bago niya ibibigay sa Pangulo. Pag inaprubo ng Pangulo yan, ibabato yan sa Cabinet Secretary ng Finance na hanapan niya ng pera kung paano niya popondohan lahat yan. Exactly. So, siya yung pinakamahirap na trabaho diyan kasi siya yung naghahanap kung saan kukunin yung pera. Ngayon, kung may nakita siyang sobrang pera sa iba't ibang sangay ng gobyerno na tingin niya hindi ginagamit o hindi pa gagamitin, pwede niyang kunin yun o kinukuha niyan o minsan ililipat niya para sa ganun mapondohan yung pangangailangan ng ating gobyerno. So, ito yung challenge kasi dito, no? So, isa-isahin natin. So, at least para maunawaan ng mga tao kung bakit nagkaganito. So, dahil sa napakalaki ng budget na inilatag, so, hinahanapan ng pondo yan. Kung saan makakakuha, doon kukunin. So, yun ang nangyayari ngayon. So, yun ang unang issue dyan. Ang pangalawang issue, bakit kasi napakalaki ng gastusin o budget na nilalatag? Yun ang pangalawa doon. Tapos marami naman pala doon, ghost project. No? So, maraming mga ghost deliveries, ghost blood control project. Lahat to nangyayari na sa ibang sangay ng ating pamahalaan. No? Exactly. Ghost employees, may mga ghost patients, mga ghost hospital, ghost health centers. So, ghost health centers. So, because of that, yun ang nangyayari. So, dapat sa Department of Budget pa lang, dapat hinihimay na talaga na ang gagastusin lang natin kung ano lang yung kaya natin kitain. Kasi bakit ka gagastos nang hindi mo naman kayang kitain, ang pinapahirapan mo yung mga kababayan natin. Kasi pag hindi mo kayang kitain yan, anong gagawin ng gobyerno, ng pamahalaan? Itataas ang buwis, dadagdagan ng mga penalties, mga fees, etc. Lahat ng babayaran mo sa gobyerno, di lamang buwis, itataas nila yan para lang masundan yung mga gusto nilang gastusin. So, napakamali, di ba? Bilang yung responsableng pamahalaan o opisyal, dapat gastusin mo lang yung kayang kitain ng pamahalaan. Now, let's explain to the people, why are they fighting to bring back the 60 billion to PhilHealth? Bakit pinaglaban to ng mga, civic groups na maibalik yon?
Kasi nga, ang problema ng ating bayan, karamihan sa mga ating kababayan, lalo yung mga middle class and working class at saka yung mga nasalaylayan, talagang pag nagkasakit sila, wala silang pambayad sa ospital. Yun ang katotohanan yan. Kahit na sa atin, maraming dumudulog at humihingi ng tulong na nagkulang o ang sasagutin lang ng PhilHealth, ganito lamang at hindi talaga kasi yung discount na ibibigay ng PhilHealth o suporta, subsidy. So talagang nagkukulang. Kaya dapat yan, Kung nagkukulang, bakit siya naka-classify as unused funds? hindi kasi nga, I think that time that yung pondong yun binigay sa kanila during the time of pandemic. Kaya hindi pa nila nagamit. No? Pero ang punto kasi ng mga kababayan natin at ng ibang mga nakakaalam, sinasabi na, marami pa nga kayong utang sa mga hospital na hindi Yun. pa nababayaran. Oo. Mga past due na, overdue na. Kaya mga hospital din, nangingimi tuloy na magbigay ng mga services sa mga indigent o sa mga hindi kayang gumastos. No? So, siyempre, nililimit din nila dahil kinakailangan din na kumita ng hospital para mabuhay sila, para makapagpatuloy. So yun ang sinasabi natin na pag sinabi mong zero balance, ibig sabihin walang babayaran yung mga mamamayan pag nagpa-hospital at kailangan nila ng tulong, dapat mapanindigan yun sana ng PhilHealth. Yung nga hindi na talaga nangyayari sa tunay na buhay. No? Sinasabi yan, pero sa totoo, pag pumasok sa hospital yung isang walang kaya o isang mahirap o isang nagtatrabaho lamang, hindi niya talaga minsan mapapanagutan yung bill kasi nga meron pang sisingilin sa kanya. No? Oo. Meron talagang sisingilin. May iba na nakakasiro pero yung iba nagbabayad pa rin. Siyempre, hirap na nga sila. Oo. Yung mga may kaya, walang problema yun because they will go to the private hospital and they can afford to pay a private doctor and to have a private treatment or a private room. Pero yung mga kababayan natin na karamihan, let's say 40 to 50% of our citizens, hindi na talaga kaya pag nagpa-hospital sila. Kailangan nila talaga ng tulong o saklolo. Di ba? Pag nagpa-opera, nagkasakit, nagka-pneumonia, whatsoever, no? Heart disease, cancer, dialysis, kidney, etc. So, hindi nila talaga kakayan dahil napakalaki ng gastusin. So, that's why nagagalit at naggagalait ang ating mga kababayan kasi nga, ba't mo pa kinuha? Kulang na nga yung pondo. Hindi ba? Hindi lang nagagamit pa pero kailangan niya pang suporta. Una. Pangalawa, hindi nga kasi napatupad ng PhilHealth. Nababayaran din yung mga ibang hospital na napakarami pa nilang utang. Tapos kinuha mo pa yung pondo. Kaya nagagalit yung mga tao kasi lalo ngayon mapapabayaan yung kalusugan ng ating mga kababayan. Ngayon, kung ang dami palang pondo na nahawakan nun na hindi nagagamit, pero ang daming utang, ano kaya nangyari dun? Bakit hindi nagamit yung pondo yun pangbayad sa mga utang sa hospital, Dad? Well, mahirap mag-speculate, no? Pero kung titingnan mo at the outset, parang may mismanagement, di ba? Kasi nga dapat yung perang yun, ibayad nyo para sa ganun mapagpatuloy yung paggamot sa mga pasyente na nangangailangan, di ba? So maraming mag-i-speculate na sinasabi, pero kasi meron din problema, marami rin ghost patients kasi. Yun din ang problema. Yun, Minsan kakuntsaba yung mga hospital, Oo. nagkakaroon ng ghost patient para kikitain nila yung ibabayad ng PhilHealth. No? So yun ang pangalawa doon. No? Or pangatlo, may mga naghihintay rin sila ng kakuntsaba. No? So mahirap mag-speculate. Pero sa akin kasi, ang point is, trabaho ng pamahalaan na pangalagaan ng kalusugan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nasalaylayan. Kung hindi nila talaga kaya, dapat talagang tustusan yon, pondohan yon, suportahan yon. Oo. Narinig natin, marami nagreklamo sa atin, mga pupunta sa public hospital, no? Hindi sila inaasikaso, naghihintay sila doon hanggang madaling araw, wala pa rin pumapansin na doktor sa kanila, kasi nga parang ang tingin sa kanila, mahirap lamang. Kaya parang ang tingin sa kanila, second class, third class citizen pagdating sa hospital. Kawawa yung mga kababayan natin. Dapat nga yan, may incentive program sa mga doktor na pag mas marami silang nagagamot ng mga mahihirap, mas bibigyan sila ng insentibo o dagdag allowance whatsoever. Kasi kawawa naman, yung mga may kaya, wala na problema yun. They will go to a private doctor and private hospital. Pero yung mga kababayan natin na mga pangkaraniwan, sila yung nakakawawa sa ating lipunan. That's why kaya nagagalaiting ating mga kababayan. Sa akin, hindi patas yun. Because ang trabaho ng pamahalaan, tulungan at gabayan at alagaan ang kanyang mga mamayan, lalo na yung mga nangangailangan. So yun ang trabaho at paninindigan at pananagutan ng ating mga namumuno at namamahala. Ngayon naman, on the point of Ralph Recto naman, I don't think naman kasi parang kasalanan niya yung paglipat dun kasi being the finance secretary, he's just tasked to find funds and hindi naman siya yung nag-set ng budget as, kasi meron yung tingin ng mga tao na syempre the tax collector or the taxman is the one also at fault in getting the money and spending the money. But yun yung hindi naintindihan ng taong bayan, hindi ba, Dad? Kasi si Ralph Recto, he's not the one spending the money. He just raised the money so that it can be spent by the budget secretary and the agencies of the government, hindi ba? Yes, yung nga sinasabi ko kanina, diba? Sinasabi ko yun ang pinakamahirap na trabaho sa ating pamahalaan kasi ang trabaho mo maghanap ng pera kung saan mo makukuha para mapondohan
yung gastusin na inilatag ng ating pamahalaan. No? So, Yes. kaya nga siyempre, he is taking the blame. Kumbaga, he's taking the bullet for the government, di ba? Siya yung nababaril, siya yung tatamaan, siya yung nagagalit sa kanya yung mga tao dahil nga siya yung parang gumagawa ng paraan para mapondohan yung mga gastusin. At yun, ginagawa niya sa pamamagitan ng dagdag na buwis, kunin yung mga pera ng PhilHealth at ilipat doon dahil kailangan doon. Pero yun nga ang problema dito. Ang tunay na may sala or dapat talagang makita ng tao na may kasalanan doon is yung budget secretary tsaka ang kongreso, hindi ba? Yes, definitely. No? Kasi nga sa akin nga, yun ang paulit-ulit ko sinasabi, kung ang kinikita ng bayan natin is 4 trillion to 5 trillion lamang, dapat pagkasyahin natin doon yung gagastusin natin. Mahirap naman gumastos beyond that kasi ipinangungutang mo at sinasanla mo ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Kawawa naman yung mga susunod na mga Pilipinong isisilang sa ating bayan kasi nga sila yung magbabayad niyan sa pamamagitan ng napakaraming buwis. Pangalawa, mas kaunting suporta at subsidiya sa kanilang pag-aaral at sa kanilang kalusugan at sa kanilang mga kapangangailangan. So sila yung nagbabayad niyan, sila yung magbabayad niyan. Kaya nga lagi natin sinasabi na sana naman, wag nating gastusin yung hindi natin kayang kitain. Kasi nga, problema yan ng buong sambayanan. Lahat tayo magdurusa diyan kasi tayo ang bubuwisan, tayo ang pahihirapan, tayo ang sasakalin ng ganitong klaseng sistema. Ngayon, ang nakikita ko kasi dito, Dad, kasi yung population natin, very slow to react, no? May pagka-timid. Pero sinasabi timid, pero I say, siguro lack of educational quality. Kasi pag nakikita ko sa France, sa Amerika, sa Britain, sa Australia, even places like Timor-Leste, na kapag may mga public hearing on mga budget expenditures or new taxes or something na pinag-uusapan pa lang sa Kongreso na whether it's New Zealand or any progressive country, ang nakita ko, yung mga citizenry, very active. Hindi sila papayag na maipasa yung isang budget, isang gastusin o isang bagong buwis kung hindi sila magrarally na hindi matupad to bago pa lang mangyari to. Ito parang nangyayari sa atin. Nangyari na, nagastos na, nadagdagan na yung tax sa excise ng mga kung ano-ano mga kailangan dagdagan or dinagdagan nila. Pero tsaka pa lang sila magrereklamo after the fact na nagkaroon na ng hulihan sa mga ghost project. So hahanapin ko ano yung mga kasalanan nung tapos kasisihin nila yung finance secretary na kasi nagtaas ng tax. Hindi na nakikita na yung root cause nito is kasi dun sa Kongreso, ang dami mga budget na tinaas na pinropose na naging ghost project lang naman pala, wala naman nag-rally or wala namang nagsalita nung pinopropose yung budget sa Kongreso. So syempre ngayon, nung na-approve ito, pressured ngayon si former Finance Secretary Ralph Recto na ngayon tumanggap ng maraming sisi sa pagtaas ng mga kailangan pataasin at paglipat ng mga lipat-lipat na mga pondo, pero technically may kasalanan dito yung Kongreso at syempre yung citizenry na hindi naman kumontra sa Kongreso na naka-public naman, naka-TV naman lahat ng mga pinag-uusapan na pinapublish nila. Dun sa France nga, pagka nag-propose lang, binabato na ng Molotov yung kanilang parliament kapag hindi lang nagugustuhan yung pinag-uusapan dun, di ba? So, wouldn't you agree with me, Dad, na parang we need better education so that the citizenry can be as active and progressive as a first world country? Well, definitely. No? Number one kasi sinasabi natin kaalaman at karunungan. So, kasi number two, yung sense of patriotism din. No? Kasi sa ating bayan kasi iba yung kultura natin. Masyadong clannish, no? Masyadong family-oriented at masyadong barangay-oriented. No? So dahil nakikinabang ka sa barangay o sa mayor, so sa iyo sapat na yon, no? Okay na yon, wala ka nang pakialam sa iba. No? So yung sense of patriotism medyo kulang. Yung sinasabi natin tunay na pagmamahal at pagmamalasakit sa bayan. Kasi kung meron ka nun, syempre lahat iniintindi mo, inuunawa mo kung ano yung mga kabuti sa lipunan at sambayanan. Kadalasan sa ating mga kabayan, bahala na si, nandiyan naman si chairman, siya na ang bahala. So yung bang parang ganun klaseng attitude, kaya eventually sila din yung nagbabayad nun. Exactly. Tayong lahat magbabayad nun. Kasi yung attitude na parang bahala na. Wala akong paki dyan, hindi ko problema yan. Yung mga ganong klaseng pananaw, yun na naging problema. Lalo lumalaki yung problema kasi ayaw nilang tanggapin yung problema ngayon pa lamang. No? So napakaraming batas kasi na ginagawa sa ating bayan na talagang minsan nakakapinsala na. Yung katulad yung mga PPP na yan, no? Public-Private Partnership. No? Nung panahon, madali yan. Ngayon, pinapahirapan pa. Exactly. So paano pa magkakaroon ng dagdag hanap buhay at makakatulong na makapagbigay ng karagdagang hanap buhay at kabuhayan sa mga ating kababayan
yan kung ang gobyerno, instead na maging kakatuwang ng bawat mamamayan para magtagumpay, ang gobyerno naging pabigat sa mga Exactly. mamamayan para sa ganun, lalo sila magdusa at mapahirapan sa kakulangan ng kabuhayan, trabaho at buwis din. Eventually, pagka less ang business, less din yung buwis. Kung less ang buwis, less din yung suporta at subsidiya sa mga pangangailangan ng ating mga mamayan. Yun ang nangyayari sa ating lipunan ngayon. Oh, kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, talagang naniniwala kami kapag edukado ang bayan, tatalino ang bayan, aasenso ang bayan. Kasi pag nakita mo at narinig nyo kung anong pinag-uusapan ng mga politiko, makikita nyo na sa Kongreso at sa Budget Secretary pa lang, doon nagmumula kung saan dapat tayo kumontra. Pero maintindihan nyo lang yun kung edukado at mataas ang kalidad ng edukasyon ng buong bayan. Tulad ng mga nangyayari sa Amerika, sa France, sa Britain at mga first world countries. Para maging first world country tayo, kailangan first world ng edukasyon natin. Yan ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List. Ako pala si Morgan Sayong, yung coach ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang Ilocano Defenders ay binuo ng mga Ilocano para ipaglaban at isulong ang kapakanan ng bawat mamayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.